So what's up mga bay? So magandang gabi dyan sa, sa Pinas. So magandang hapon dito sa UAE. So ngayon mga bay, wala tayong pasok at naka-quarantine rin tayo. So wala tayong ibang magawa kundi ano na lang, magpapawis tayo mga bay. May kunting tips tayo pampalakas at para masagana yung natin. At dapat isipin din natin yung fitness natin kasi hindi tayo masyado nagkagala, nagpapawis. So ito na lang muna ang gawin natin mga bay. Kunting workout na lang. Kunting tips paano mamuhay ng healthy. So ito mga bay, simulan na natin. Jiski TV Vlog. So ito mga bay, simulan natin sa tricep. Simple lang ito mga bay, pang body fit na lang. Kahit araw-arawin ito, walang problema to kasi pang to sa natin, mga muscle natin, pampahunat na natin mga na kinakalawang na buto at saka mga muscle. So ito mga bay, ito first step para pampalakas ng katawan natin. So simulan natin mga bay. Ito po yung weight natin, numbers. So mauna tayo sa tricep. Yung po ang first set natin mga bay. Yun po ang tricep maraming klase triceps. Merong ganito pa sa likod or ganon. Meron din ganito, pa ganon. Maraming klase triceps mga bay. Ito lang muna natin. Kunting tips natin. Ang second set. Yan po mga bay, second set tayo mga bay. Dapat hanggang 3 sets tapos rest. Bago nyo patuloy yung second round. So mga bay, simulan natin pang 3 sets. Yun po ang first tip natin, tips natin pampalaki dito. Dito siya. Ito siya ito. Marami pang bigas makain ng mga bay. So mga bay, wala tayong ibang magawa kung yun lang. Mag self-discipline muna tayo ngayon sa mga panahon ngayon. Huwag muna tayo masyadong gagala sa labas kasi yun, may hinarap tayong malaking problema. Hindi lang yung mga Pilipino, kahit sa mga ibang lahi din. Meron tayong hinaharap na malaking pagsubok worldwide to mga bay. Kaya huwag tayong magbiro. Mahirap tong kalaban na to kasi hindi natin nakita. Walang problema pag makita natin yung mga kalaban natin. Ang problema lang sa kalaban natin, hindi sila natin makita o manuman lang. Kaya dobleng ingat tayo mga bay. So, ayun. Shoulder naman tayo mga bay. Shoulder. Dito. Wings. Second step po tips mga bay. Ito mga bay, 10 kg lang ito per dumbbell. Pabigat lang sa akin to so pabigat na sa akin to. Okay lang. Shoulder tayo mga bay.
shoulder at saka wings. Pwede rin sa wings. Huwag nyo biglayin yung ano nyo, katawan nyo na kasi pag biglayin nyo, baka hindi kayo maka-recover agad sa mga muscle pain na yan. Okay, kaya ito na lang muna yung gawin natin. Shoulder, tricep, then chest. Ito lang muna. Minsan lang din ako nag-workout tuwing day of luck. Pag wala lang tayong pasokin din ako nag-workout. So ayun mga bay, continue mo natin yung shoulder natin. Upo lang tayo kasi nagkakapagod ko lagi tayo nakatayo. Ginawa ko pala ito yung wooden bench. Yan. Ginawa ko lang yan mga bay. Kasi mahal kasi yung bangko ng pang workout. Kaya gumawa na lang ako ng wooden bench. Patuloy na lang natin yung shoulder natin. Sikansi ito mga bay. So ayan po ang pang-shoulder natin, body shoulder or wings, pwede kang mag-ano. Then yung pangatlong tips, simple lang ito. Hindi na akong lumanan na masyadong train ng pero alam ko yung paano ang tawag doon. Paano mo yung way na eksakto para hindi ka masyadong nasasaktan sa ginawa mo. So simple lang ito mga bay, pero effective din ito. So, try natin yung chest. Hanggang 3 sets mga bay. Tapos relax. Tapos bago ka mag-shift ng basta wag mo lang isabay yung wag mo lang isabay yung tricep, bicep. Wag mo isabay sa isang araw yun. Kasi pag isinabay mo sila, delikado. At hindi rin natawag doon. May panahon pang hindi siya masyadong maka-expand yung muscle mo kasi pinagsabay mo sila. Dapat this day tricep ka or shoulder ka, chest ka or wings. Yun lang mga bay. Ito lang ang tips lang konting tips lang ito mga bay. Sige mga bay. Bicep tayo. Pang-apat na tips bicep. Yun ang simpleng tips pang home quarantine workout. Huwag niyong kalimutan yung push-up kasi pinag-importante yung push-up. Kasi yung push-up na lahat, chest, tricep, bicep, wings, all purpose yung push-up. Mayroon din pang abs din, pwede rin sa abs yung push-up na yan. Pero yun lang ang tips ko sa inyo mga bay. Huwag niyong sa isang session huwag niyong huwag mo isabay yung tricep at saka bicep.
Mas mabuti pag ano ngayon, tricep kayo ngayon, tricep at saka chest. Bukas, bicep at saka wings. Yun. I-ano naman lang, tawag doon. Every other day na lang. Para okay yung effect na ano. Kasi hindi yun mag-i-effect pag hindi pa rin din mag-i-effecto yung ano, yung sinabay mo lahat. Tulad ng ano, parehas din ng pagmamahal. Pag sinabay mo yung dalawa, wala pa rin patutunguhan. May konting ano Pero totoo yun mga bay. Dapat ano, kung gusto nyo mag-workout, no, ngayon, dalawang ano lang, posisyon. Isang tricep or chest, then bukas bicep, shoulder or wings. Yun lang mga bay. So, yan mga bay, simpleng tips ko na lang para sa home quarantine workout. So, thank you mga bay. Pasensya na pala sa mga sa mga nahuling araw hindi ako nakapag-upload kasi medyo busy tayo. Hindi tayo makalabas para sa vlog natin, kaya ito lang video na parang halos 2 linggo yata hindi ako napag-upload. So ito yun mga bay. Thank you pala sa mga subscribers ko. Huwag kayong magsawa, sumuporta sa akin. Sana magtulungan tayo, huwag tayong iwanan mga bay. So ayun, don't forget to like, subscribe and share my videos. Thank you mga bay. I love you all.